What's up? Today, I will be doing a hair treatment. Kung nakikita nyo, medyo mahaba-haba na yung regrowth ng hair ko. At the same time, hindi na siya ganon kaganda. Kasi lagi ko na siyang tinatali. So, I'll insert a clip ng itsura niya sa likod. Pero kung kita nyo naman, sobrang frizzy na niya. At saka marami na siyang waves. So, ang gagamitin natin ngayon is the Cathydoll Rose Me Hair Tint Hair Treatment or Color Tint Hair Treatment. I have here red rose and pink rose. So basically sa roots ko, try natin gamitin yung red rose, and for the rest of my hair, gagamitin natin yung pink rose kasi nga medyo feeling ko hindi sapat yung isa lang sa buhok ko. But ang gagawin ko muna, isa-shampoo ko muna siya and I'll get back to you in a while. Yeah. Alright guys, so nabasa ko na yung hair ko. I mean, na-wash ko na siya with shampoo. So, as long as hindi na siya tumutulo-tulo, okay na tayo. So, start na tayo. Dito muna tayo sa red rose. Meron ako ditong mixing bowl at saka applicator. Ayan. Lagay ko lang muna. So, kunin mo pala yung ano ko. Yung shock-shock. Kailangan ko ng 3. Yung nandyan sa may bintana. Yung shock-shock. Yung ganon. Yung clamp pala, clamp. Yan, para separate natin yung hair properly. Mas maganda kung may gloves kayo, kaso wala na yung gloves ko dito eh. So you can see, nandito ako sa Kalamba. Kaya wala tayo sa studio, or ito yung ating setup. Alright, ubos ko na yung isa. Rose Me, basically sa roots lang muna natin i-focus. Oo. Yung dalawa pa, gamit ako ng clamp or shock-shock. Pwede ko lang yung suklay. Great. Sa gitna muna. So, gagawin ko, hatiin ko dito kung saan ako madalas naghahati dito sa side na to. Para pag open dito, eh red na red. And then dito din. Dalawa lang. Hindi nasasiri yata isa o nandoon sa may ano, sa may lagay ng mga alcohol. Ayan. Ayan yung una kong lalagyan. Priority natin yan. So, kainin gagamitin kong salamin, ha? So, simulan na natin. So basically, this does not promise to be a permanent color, no? It's a temporary color. Its main purpose is to be used as a treatment. Ang hirap pala pag walang salamin.
about this is, because it's a treatment, hindi siya matigas sa buhok. Kasi diba yung mga pangkulay, nakakatigas. Right. Na ipapart niyo yung hair nyo kung kailan kayo or kung saan nyo sila usually pinapart para mas ma-cover yung part ng hair nyo kapag nakalugay siya ng kung saan kayo nakapart. Ang hirap explain. Ito na tayo sa Rose Me Pink Rose para sa the rest of my hair. Hindi ko napakita yung itsura kanina nung naunang hair treatment natin. Pero basically, yung nakikita nyo in-apply ko kanina. Kasi ito medyo mas darker. It's a little darker. Para siyang ketchup. Yan na mukha siyang ketchup. Tapos ito naman yung kulay nung isa. Ito. So, I don't know. Alright, so we will leave it on for about, ano bang sabi dito? Leave it on for 5 to 10 minutes to change the color of your hair instantly. In addition, it offers vibrant colors with a perfect shine and makes you look more appealing than ever.
So, we will leave it on for 5 to 10 minutes and I'll see you guys later. Alright guys, so this is already how it looks like on my hair after washing it. As you can see, yung roots ko, hindi siya masyadong nakulayan. So, I think if your hair is not chemically treated or meaning virgin pa siya sa hair color, it's not gonna work at all. Pero for someone like me whose hair is chemically treated, ayan, ganyan siya kaganda. I'm actually amazed and shook as of the moment kasi talagang yung kulay niya is bigay na bigay. Hindi siya ganun katingkad sa personal, siguro dahil naiilawan. So meaning, if it doesn't really look well colored sa personal, pag itinapat mo siya sa araw, talagang sobrang bongga ng kulay niya. In fairness, dalawang siya shade lang. Kumalat naman siya. Although dito ng konti, hindi masyado. Kita nyo naman, medyo dark pa siya. Pero meron siyang changes talaga. Alright, so intayin lang natin siyang matuyo. And then, I'll film my first impression review about this product. See ya! Hey guys, this is how my hair looks like after niya matuyo. It is super soft, super smooth. As you can see, hindi siya masyadong umeffect talaga sa roots ko. Kasi virgin nga yung mga roots. Pero yung chemically treated hair ko, ayan yung effect niya. Medyo mapula talaga siya. So, hindi natin makita yung difference ng pink at saka ng red kasi nag-mix na siya. Pero, ito, nakikita nyo yung sa may parang gilid. Ito, red. Tapos ito medyo parang pink siya. So, yun siguro yung difference nung dalawa. Pero overall, maganda siya kasi parang naging two-tone yung hair ko. May mga areas na mapula, may areas na, ayun o, na parang pink lang siya. Short, effective siya. Ang ganda ng effect niya. Malambot talaga siya sa buhok. Para kang nag-treatment. Well, it's actually treatment. Pasensya na sa aso. Sa roots, hindi siya masyadong umapply or hindi siya masyadong kumapit. Pero other than that, sobrang ganda. Sobrang tingkad ng kulay niya. Ayan sa araw. O, diba? Again, this is how it looks like after using 2 sachets ng Rose Me and Pink Me. Ayan. So, now I'll give you my first impression review. Alright guys, so pag-usapan nga natin ang tungkol dito sa Cathydoll Rose Me Color Tint na ginamit natin kanina. So, ito yung dalawang shade na ginamit ko kanina, Rose Me and Pink Me. So, yung red, dito ko sa roots in-apply, while yung pink on the left or on the mas lower part ng hair ko ginamit. Kaya ganyan yung itsura niya. Parang nag-mix siya. Merong mga darker shade dito, malapit sa roots. And mas lighter naman yung shade na nandito sa the rest of my hair. So, kung titingnan nyo, hindi talaga siya nag-apply sa roots. So, basically, kung kayo ay may hair na hindi chemically treated or hindi pa kayo naka-experience magpakulay ng buhok before, this product will not work for you. Siguro, it will give you the shine kasi nga, it's a treatment. So, basically, mapapakinabangan nyo pa rin naman yung 79 pesos nyo dahil magiging softer, smoother, and more healthier looking yung hair nyo. Pero hindi nyo masyado ma-appreciate yung fact na may tint itong mga hair treatment na ito. So, it comes with 5 shades. Wala na dito yung blue kasi nagamit na siya ng kapatid ko. So, basically, may green, may purple, or violet, and then mayroong red, may pink, ayun nga, may color blue. So, tinry ko siya sa kapatid ko. I'll insert a clip ng blue. Yung buhok ng kapatid ko is not chemically treated. So, makikita nyo dito sa video na to na medyo parang cellophane lang yung effect niya. Kapag naarawan, medyo makikita mo na may hint ng blue yung hair niya, pero hindi siya I think uulan. Pero hindi siya ganun katingkad. Unlike sa hair ko, kasi nga, dahil chemically treated na to, rebonded, na-color na siya several times, talagang mas maganda yung effect niya sa hair ko. So, kung kayo ay nag-expect na magiging mas makulay ito, I think you better stay away from these products kasi madidisappoint kayo kung yung kulay yung habol nyo dito. Pero, kung yung fact na mapapalambot nyo yung hair nyo, mapapadulas, mas magbumukhang natural, ay mas magbumukhang healthy, I mean, then go for this one. Plus points na lang talaga yung fact na pwede niyang mapakulay yung buhok nyo. So, meron lang akong mga reminder sa inyo. So, basically, dahil nagpa-fade to within 7 days, kailangan nyo gumamit ng darker towel. Kasi, kung yung tuwalya nyo ay puti, Diyos ko, sigurado na pagkatapos nyo maligo,
magiging kakulay na siya kung ano man yung kulay na pinili nyo. Pero huwag kayong mag-alala, hindi naman siya yung tipo na ganito, sobrang init, pawis sa pawis ako at nag-film, pero walang electric fan, natutulo dito yung kulay. Hindi siya ganon. So, hindi siya yung super temporary na parang pinatong lang. Hindi siya yung hahawa sa pawis mo, pero pag naligo ka, syempre magwa-wash out yung color niya. And then, yun nga, maximum 7 days lang siya tatagal. So, let's talk about the packaging. Sobrang cute ng packaging niya. Medyo true to its color ng packaging yung talagang content niya. Ito nga, oh, kumalat na yung green kasi nabuksan siya. And then, dito nakasulat lang yung na ito ay ammonia-free, paraben-free, and sulfate-free. And one sachet contains 25 ml. Ayan. Tapos, sa instruction niya, basically, yung binasa ko nga kanina, you have to wash your hair with a shampoo na hindi magko-conditioner kasi parang ito na yung treatment/conditioner na gagamitin nyo. And then, wipe the hair with towel, apply color tint treatment on the areas you wish to dye your hair, and leave on for 5 to 10 minutes. Well, sa akin, umabot yata ng 15 to 20 minutes kasi gusto ko talaga ma-achieve yung pinakamatingkad, lalo na para malaman ko kung i-effect ba siya sa roots ko. But, yun na nga, lumabas na hindi siya effective sa non-chemically treated hair. So, rinse off with clean water, blow dry your hair. So, hindi ko siya blow dry. Hindi naman ako parang electric fan dry ko lang siya. Kasi gusto kong makita kung talaga bang mapapadulas niya and somehow magkakaroon ng changes yung texture ng hair ko after siyang gamitin. Kasi nga, again, this is mainly a treatment. And, I'm so happy kasi kahit electric fan dry lang yung aking hair, eh para pa rin siyang binlow dry ang itsura. Ayun, oh. Ibig sabihin, kahit matiyo siya on its own, maganda pa rin yung kalalabasan ng hair mo. So, I'm just not sure how long it will last. This parang bagsak hair na na-achieve ko after using it. Pero, still, for 79 pesos, sulit na siya kasi nagkaroon pa ako ng temporary hair color. And then, sabi dito, color hair or color tint hair treatment offers pigmented color that lasts longer than 7 days. So, it can actually last beyond 7 days. Siguro depende sa shampoo na gamit nyo. And with a formula that is free from paraben, ammonia, and sulfate, no more worries about chemical residues on the hair and the scalp. Besides, this treatment is easy to use by simply leaving it on for 5 to 10 minutes to change the color of your hair instantly. In addition, it offers vibrant colors with the perfect shine and makes you look more appealing than ever, and it is available in 5 shades. So basically, yun lang yung mga information na dapat nyo malaman about this aside from the demonstration and how to apply it. Basically, it will actually last up to 6 months. So, kung bumili kayo nito, huwag kayong mag-alala kung hindi nyo siya agad nagamit kasi abot naman siya ng 6 months. And by the way, again, Cathydoll are products made in Korea, but Cathydoll is a Thailand brand. So, that's it for today's video. Sana nagustuhan nyo tong video na to. And if you do, don't forget to give it a thumbs up, like, and share it to other friends and family who are looking forward to try new Cathydoll color tint products. Thank you so much for watching, and I'll see you on my next video. Bye!